Good morning! Morning, guys! Today is Friday. I'm leaving today. Sobrang tagal ko natulog kagabi. Ano na? Mga 2:30 ako natulog kagabi. You slept late as well. I saw your WhatsApp text. Naggagamit kami ng WhatsApp. Sabi niya, paano tayo magko-communicate? Huwag na. Sabi ko, meron akong WhatsApp. Meron kasi akong WhatsApp nung nag-work ako. Kasi si Kanika, WhatsApp yung gamit niya. Ewan ko sa kanya, kahit nandito siya, WhatsApp yung gamit. Yun, WhatsApp kami. Tinext niya ako mga 2:30 something. Sabi niya, what did you say? Hi, Beth. So yun, mag-WhatsApp kami, guys. I just have my coffee. Oh, babe, I'm supposed to drink this one. Pwede sa Philippines na ako mag-start. Kailangan ko ng coffee ngayon, please. Guys, mag-start ako sa Philippines, promise. Ano kasi siya, replacement ng coffee. Instead of coffee, yung Timi pala pag-pronounce. Timi, not Timay. Timi. I think instead of coffee, yung skinny tea dapat. Pero coffee muna ako, guys, ha. I need to hustle today. Hustle. Kailangan ko mag-edit ng videos para like wala akong isipin pagdating ko dun. Like meron pa rin, pero at least hindi yung pagdating ko ng Pilipinas. Hala, kailangan ko mag-edit. Alam mo yun? At least meron akong mga videos na nakaipon na. Meron kasi ako hanggang Sabado pa. So, if I can edit one for Sunday, I think I'll be alright. Just do one. Yeah. If I can do more, that would be great. Alam mo yun? No, just do one and make sure you pack properly. Yeah, well, packing is easy because I can only take 30 kilos. Yeah, I think I might bring an hand carry, mala. Yeah. 7 kilos hand carry. I think I'll just put my my own clothes in the hand carry. So you send a backpack? No, I don't like your backpack. Okay. My guess one, the one that Lara gave me. Okay, yeah. Yeah, the small one. Yeah. Good, babe? Yeah. Are you leaving now? Are you leaving me? Gotcha! The battery's about to go. I know. Let's go, my love. I'll walk you out, my love. Why are you laughing? You feel my feet? I'm filming your feet. Air fryer. Ayaw pa ni Dan i-set up. Sabi niya hindi ko naman daw gagamitin. I mean, hindi niya daw gagamitin. Bakit? Ano pagkakainin mo dito? What are you gonna eat if you're not gonna use the air fryer? You can use that for steak, babe. I gotta go, give me a kiss. How about? Love you. Love you. So tired. Hello. I'll sleep it tomorrow. Yeah, you can sleep in tomorrow. May mga plano na to, guys. Pag alis ko mamayang gabi, may boys night na tong aking banalu. Boys night. Graas mo ka. Love you. Guys, we finished 2 videos. Yung goal ko sana is 1. I finished 2. Sabi ko kasi, kapag 12 na, hindi na ako mag-i-edit. It's 11:43 ng umaga. And I finished 2 videos. Yes, now let's pack. We need to start packing. Diba nung last na pasalubong video ko, yung last pa, nung tinry ko ipasok yung mga pasalubong sa luggage, puno na siya. Yung nangyari, guys, is mag-a-add sana ako ng kilos sa... Wait ha. Yung plano ko sana is mag-a-add ako ng 30 more kilos or hindi ko sure kung ilang kilos yung pwede kong i-add sa luggage ko para magdala na lang ako ng 2 luggage ba na mabigat, okay lang. Tinawagan ko sila kasi hindi ko siya magawa online. Tinawagan ko sila and sabi hindi daw pwede mag-add dahil daw sa route ng flight ko, hindi pwede mag-add ng extra kilos sa luggage ko.
So sabi ko, bakit hindi pwede? Sabi niya, sa route lang po. Sabi niya, hindi daw pwede kasi yung route ko daw. Pero, kapag nag-over ako, 30 kilos yung luggage ko, diba? Kapag nag-over ako, 1 kilo is $40. So like, okay lang mag-over ka. Magbabayad ka lang sa over ng $40 per kilo. Pero, hindi pwede magbayad ng extra luggage. Alam mo yun, parang, anyway, policy nila yun. So wala tayong magagawa. Hindi ko lang siya maintindihan kasi, obviously, pwede mag-over as long as magbayad ka ng $40 per kilo. Pero, hindi pwedeng unahan mo sila na magbabayad na lang ako, no? Para mura lang. Kasi di ba mura lang kapag nagbayad ka ng additional na lang? Like, it's way cheaper than $40 per kilo. Pero wala tayong magawa kasi si ate sa phone, ginagawa lang din niya yung trabaho niya. Wala tayong magawa. So, yung kailangan kong gawin, I need to go through each item and sort out kung kailangan ko ba talaga dalhin. Oh my gosh! Come on. Okay. So, hindi ko madadala lahat. Yung dadalhin ko is yung mga importante lang. Alright. Oh my gosh. Ay, nako. Alam nyo, iiwan ko yung tsokolate. Tsokolate talaga. Wala kong mas tatagalog pa dun tsokolate. Alam nyo guys, wala akong magawa. Iiwan ko yung mga chocolates at saka yung mga sabon. I-ano ko na lang siya. Isusunod ko na lang siya. Ibabox. Kasi hindi naman to importante eh. Yung mga importante, yung mga damit ng mga kapatid ko. Kasi ito, ang bigat nito. Wala. Ano to, mga chocolate at saka ano, sabon. Sa box na lang to. Ang mura lang kapag nagbalik-bayan box ako, siguro mga 100, hindi ko alam, siguro maximum $150. Tapos, di ba, it doesn't matter kung ano yung weight ng box as long as, like, kasya siya dun sa box. And yun lang. Tapos ito, $40 per kilo? Are you kidding me? Alright, so sure na hindi ko dadalhin yung mga sabon. Kasi mabibigat. Ay, hindi naman importante. May mga sabon naman kami sa bahay. So, ngayon, itong mga damit. Yung mga damit na hindi naman ganun kagandahan, iiwan natin dito, ibabox na lang natin. Yung mga importante lang. Like yung mga jocks, shoes, Havaianas. Alam mo yun? So, wait. Diyan na muna kayo. Okay. Yung mga perfume, for sure, dadalhin natin to. 30 kilos. Si Dan uuwi ng maaga, guys. Kasi mamaya na yung ano ko, alis ko. Ito, sure, dadalhin natin to, di ba? Ayusin natin to, be. Oh my gosh. Pahirapan to do. Yung packing ganito. Yung hindi mo madadala lahat. Pero okay lang naman. Ay, iba-box naman. Pahirapan lang, ano ba? Mag-sort out kung ano dapat i-prioritize. Alam mo yun? Oh my gosh. Lahat ng shorts dadalhin. Okay. Sana nandito si Dan, no? Para while nagpapak, mag-way. Kaya ko naman, kaya lang bigat siya.
Alright guys, so this is 25 kilos, 30 kilograms yung ano ko, diba? Allowance ko. 25 yan, ito yung mga iiwan ko, ito yung mga hindi, like, maganda sila ng mga damit, pero hindi siya, like, mas maganda yung iba na nandun. Yun. Iiwan ko lahat ng sabon, yan yung sobrang nagpabigat. At saka yung mga chocolates, guys. Kasi yung pamilya ko, hindi naman kasi kumakain ng chocolates. So, or siguro magdadala ako ng isa. Siguro isa. Gano'n ba kabigat to? 5 kasing ganito yung ano ko, binili ko. 'Di ba 5 ganito? Yun. Kasi yung iba ibibigay ko sana sa mga ano, relatives. Kaya lang sabi ko, pababox ko na lang no, yung mga para sa relatives. Ito din kasi yung mga pasalubong sa mga relatives ba. Ipapabox ko na lang para tapos sila na bahala, si mama na bahala mag-ano. Siguro magdadala ako ng isa para sa bahay kasi hindi talaga sila masyado mahilig sa chocolate. Meron kaming isang kapatid na mahilig pero hindi din kanon kahilig. Ano? Ano daw? Basta hindi kami masyado mahilig sa chocolate. So, isa na lang siguro para lang sa bahay. Lunch muna tayo, guys. Ang itim tingnan ng ano kasi maitim talaga siya, beshi. Longganisa. Binilhan ako ni Dan. Kailan ba yun? Tuesday ata, hindi ako nag-vlog nun eh. Or Wednesday, hindi ako nag-vlog. Binilhan niya ako sa Asian shop, Rosewater Asian shop. And ito, bumili siya ng leche flan. Bumili din siya ng cassava cake. Tapos, ito ay pakita ko sa inyo. Binilhan niya ako nito. Ito longganisa. So, ito yung niluto ko guys, hamonado. Meron ding regular. Pero yeah, 2 beses ko na to naluto. 3 nga na lang natira, 4 na lang natira. Masarap to. So, yung ginawa ko sa kanya, ano ko lang, binoil ko siya. Tapos, nung malapit na maubos yung tubig, yan, parang may mga, galing yan sa sugar, 'di ba? Ano yan eh? Hindi yan like sunog talaga. Ano lang yan? Sa sugar. Parang nasunog yung sugar. Kasi yung pinakaskin niya, hindi naman. Pero yeah, ano siya. Anyway, kain tayo guys. Ito yung aking sauce. Toyo mansi with chili flakes. And yan, pinakuluan ko kasi nagdikit-dikit na yung ano, yung mga sugar. So, pinakaluan ko lang ng tubig para andali lang siya matanggal. Mamaya paghugasan na yan ni Dan. Guys, I'm ready. Yung ano lang yung upload ko, hinihintay ko. Kasi may time pa naman kami. Iuwi ni Dan yung aking luggage. That needs to be 30 kilos. So, we'll see. What is it, my love? About 30. 30? Yeah. Okay. So, that's good. And that's locked as well. Yep. Now, this one. It's just wait. Laptop on it as well, doesn't it? Yeah, the laptop goes here. Oh, this one as well goes here. Sige, I'm babe. gonna bring it over. Yeah. And then I still have my backpack, babe. Is your backpack hard in your 7? I think so, yeah. Oh, good luck. You're gonna be way over then. What's that one? 7 already. 7.4. We are on our way to the airport, guys. Will you miss me? I'm gonna miss you, my love. Just kidding. For me. Just for me. Nag-ano ako, I packed on moisturizer kasi meron ako napanood na video. Sabi nila, kapag daw magta-travel ka, especially like by plane, kapag nandun ka na sa plane, parang it sucks out the moisture of your skin, ganun. So, like, dapat hindi pwede mag-mask sa plane. Kasi like, once nalagay mo na yung mask sa mukha mo, pagka-remove mo ng mask, like, kasi basa pa yan kasi dahil sa mask, diba? It will immediately suck off the moisture. Yung moisture na naiwan ng mask sa mukha mo. Which will leave your skin like more dry. Tapos sobrang dumi daw sa plane kasi nga, totoo naman, no? Recycled air. So, yeah. Yung advice niya is, nakalimutan ko yung channel niya doon. Ano ko lang, yung title ng video is like, skincare mistakes that influencers promote, something like that. Anyway, sabi niya, like, pack on moisturizer before you go on a plane. So that's what I did. I put a lot of moisturizer on my face and then yung lotion ko sa katawan, parang dinamihan ko siya, not like the usual na naglalagay ako. Lagi naman ako naglo-lotion pero yeah, medyo sticky nga sa feeling. Pero yeah, yung mukha ko. Tapos nag-spray pa ako ng setting spray yung galing kay Morphe. Kacha! Who's gonna go on a boys' night tonight? You? Bye.
My boys night siya, guys. Are you gonna order a salad, my love? A salad with a schnitzel. What are you gonna eat while I'm gone? The house. You eat the house? Yeah. Yung luggage ko, guys, over. Pero ano, we will sort it out pagdating na namin dun. Feeling ko kung tao yung check-in, okay lang. Pero kapag machine kasi wala eh. Hindi ka makaka... ano ba yung hangyo sa ano sa Tagalog? Parang hindi mo mapapakiusapan ang machine. Pag sinabi niyang over ka talaga. Magbabayad ka kasi kung hindi ka magbayad, hindi niya ipapasok yung luggage mo. Alam mo yun? So, kapag tao, parang okay lang yun. 2 kilos lang naman eh. Like, you know? Pero kapag machine, good luck sa akin. Kasi medyo over siya. Or siguro nahihirapan lang si Dan i-weigh kasi ang bigat-bigat talaga. So, kurog-kurog ang kanyang kamot. Anyway, I'll see you guys sa airport. Malang. Dito na kami, guys. I-weigh lang namin. Woo! 30.2? Yeah. Okay. This one. Ah, shoot. What are we gonna do? Okay. That's alright. Guys, napaga yung flight ko. 7 pa sana, pero minove nila ng 5:50. Tinanong ako ni ate, gusto mo ba i-move ng earlier? So sabi ko, sige ate. So ano, mas lahahaba yung layover ko sa Melbourne. Kanina kasi 5 hours lang sana. I-minove niya ng mga 1 oras earlier. So yung layover ko sa Melbourne, mga 6 hours. Pero sabi niya kasi, ano, pangit daw yung weather sa Melbourne. At least, like, maaga yung flight ko. So kung ma-delayed man, maaga pa rin. Pero okay na. Punta na kami sa gate namin. Iwalay muna tayo, babe. Malat, divorce. Divorce. Hintay na ako, guys. Ilang minuto na lang. Ilang minuto na lang. Boarding na ako. And siya, pupunta ng pub. Oh, Melbourne na tayo, guys. Papunta ako sa International Terminal. Akyat daw eh. So, papunta na ako dun. Ako lang mag-isa. Dito na yan, guys. Departures. International to. Saan yung gate? Ito pala. Kaya lang, wala pa. Hindi pa ako mag-check-in eh. Kasi, ang aga ko pa. Saan kaya ako pupunta? Dito na pala tayo sa duty free, guys. Nakaano na ako ng immigration. Tapos na ako. Pero yung flight ko, 4-5 oras pa ata. So, tingin-tingin tayo ng mga perfume. Amoy-amoy. Dito ako sa Chanel. Diyan. Wait. Amoyin natin yung mga ano nila. Para lang may ginagawa tayo. Dito tayo kay Jo Malone. Napaka-relaxing tingnan. Nakakaloka. Doon sa Chanel, meron akong nakita. 2 staff na talaga sunod-sunod. Yung isa babae. Lang siya. Dumiretso lang siya doon sa counter. Kinuha niya yung sample. Tapos hindi niya ninakaw. Spray niya sa sarili niya. Dire-diretso siya. Una babae, tapos lalaki. Lang cute na to. Tingnan nyo naman ang diffuser. $105. Grabe naman, oy. Inaakala ko yung $39 mahal na. Pero si Jo Malone, umabot ng 100. Tapos yung kandilo, guys. Deluxe na kandilo, $222. Oh my gosh. Ano to, hindi to nauubas? Gustong-gusto ko dito, guys. Walang sumusunod. Yung, alam mo yun, sinusundan ka ng mga sales staff. Dito walang sumusunod. Kanina pa ako amoy ng amoy. Walang sumusunod. Galing. Mayroong Gucci na mabango. Yung sabi ni ay, meron akong inamoy dito dun. Bloom ata. Yung, ay, saan ba yun? Ito ata yun. Inamoy ko dito din yun eh. Inamoy ko. Ah, hindi yan. Hindi yan yun. Bakit ganyan yung amoy niya? Anyway. Yeah, but like, Sarah. Do you wanna say hi to my vlog? Do you wanna say hi to my vlog, Malak? Hello, Vlog. Again.
LA vlogs. You miss me already? No. Kain tayo guys. Bumili lang ako ng ano, Pringles, chicken, at saka strawberry. Ayoko mag-coffee kasi gusto ko matulog sa plane. Kausap ko si Dan. 1 hour and 30 minutes mag-board na siguro tayo. So, meron pa ako 1 oras and 30 minutes. Guys, ilang minuto na lang pupunta na ako sa gate ko. So, gate 8 ako. Ito pala yung dala kong ano, hand carry. Yung guest na bag na binigay sa akin ni Lyra. Alam nyo ba, hindi ako hand carry ng ganito kalaki kung wala akong kasama. Kung ako lang mag-isa, lagi ko siyang chine-check-in. Kaya lang ngayon nga, hindi ako pwede magbayad ng additional. Tapos sobrang punong-puno na. So sabi ko, para sa pasalubong, mag-hand carry ako. Kasi hindi ko siya abot. Kaya ako hindi nag-hand carry. Kasi hindi ko siya abot. So kanina, abot ko pala siya guys. Natatakot lang. Abot ko siya kapag nilalagay ko siya. Pero kapag kinukuha ko na siya, kasi diba, pumunta sa ilalim. Malaysia Airlines 128 now requests families traveling with infants to board the aircraft through gate number 6. We would like to extend a warm welcome to our rich platinum, gold, so yun, hindi ko siya, abot ko siya kapag nilalagay ko siya kasi kung may space. Kasi madali lang naman ilagay. Yung pagkuha, yung hindi ko abot. Kasi, di ba, nalalagay na sa ilalim, nagmo-move siya. Pero kanina tinulungan ako ni Kuya. Kasi, di ba, mauna ako. Tapos siya na yung sunod. Tapos, kukunin ko na sana, pero tinulungan niya ako. So, yun. Siguro may tutulong din sa akin mamaya. Sana may tumulong sa akin mamaya. Kasi hindi ko siya maabot, Beshi. Kaya hindi ako nag-hand carry talaga. Tapos, yung bag na gamit ko ito. Kate Spade na backpack. Gagamitin ko na sana yung Prada. Yung nakuha ko sa Japan. Ano lang guys, medyo may amoy ng konti. So, nilagyan ko ng maraming sabon. Yung, ano ba yung sabon? Lux. Yung binili ko sa Big W na hindi ko dinala. Kasi, punong-puno na yung luggage ko. Ayun, nilagay ko dun. Kasi, ang bango ng plastic, ang bango ng luggage ko na nalagyan ng Lux na sabon. So, yun, nilagay ko siya sa bag. Kasi medyo may amoy ng konti. Hindi naman siya as in sobrang bothering. Pero kung ako kasi inaamoy-amoy ko talaga yung bag. And, yeah, medyo may amoy siya. So, ito yung gamit ko. Punta na tayo sa guys? Gate 8. Boarding na tayo. Nagpa-reserve ako ng aisle seat. Gusto ko sa aisle kasi ayoko ng dadaan-daan. Iihi ako lagi eh.